yatay naman niya is yung talagang may yung labag talaga sa batas yung ginawa nila. Sa time na yun, di ba sabi niya sa droga, 6 months lilinisin niya, wala. Tapos narinig ko sa kanya, hindi ko kayang tapusin yan kasi ang ano niyan, puno, nasa gobyerno. Hindi, wala rin, useless. Parang nangandidato siya sa ganung time. Para bang inakit lang yung mga tao. Wala naman akong kwan dyan. Nasa batas na yan. Sila na ang kwan yan. Pwede lang. Dapat lang yun. Maraming tinukhang yun. Tama lang. Maraming siyang pinapatay. Para sa akin lang, palagay ko hindi. Kung walang nakukuhang asunto si Presidente, dapat yun, bago din ang vote, may asunto muna siyang nalalaman. Diba? Para makapag-prepare naman siya. Sabi pa lang yun. Pero sana, bago arrestuhin, talagang merong naipaalam na sana kay Presidente Duterte yun. Bago noon arrestuhin ng isang tao, dapat may pasintabi muna na may nagawa siyang pagkakamali. O kaya may na-serve na siya ng, na pag nakita siya, may warrant pa rin siya. Kung totoong may pagkakamali, dapat makulong. Kaya nga lang sabi-sabi pa lang yun eh. Kung may nakuha ba sila mga witness na titistigo na totoong nagawa niya yun. Siguro dapat yun na ano yun nila na hindi na rin kasi palagi naman na siyang kwan eh. Kung mayroon ng warrant of arrest, pwede naman siyang Sakit nito eh. Kasi di ba nanungkulan naman siya dito. Tapos tama naman yung mga ginawa niya. Yung nung umalis lang naman ata pinaratangan ng maniguan. IFM News.